good morning. Ito kami ulit ngayon sa NLEX. Alam mo kasi AirPods, pero hindi ko alam saan kami pupunta. Shoutout nga pala dun kay Sir Peter Montaner. Salamat sa pag-comment at pag-view mo sa amin sa aking maliit na YouTube channel. Ipa-flash ko yung comment mo dito somewhere here. May pila. Pati ba naman sa RFID may pila? Ay. Bale, ang topic natin today is yung bago kong mic. Nakabili na rin ako ng Purple Panda. Tawas. Sana ma-reduce na yung popping noise ng ng mic pag nag-record ako. Ang hirap kasi. Ang hirap mag-edit. Okay. Bibira ka ba? Okay. Test natin yung wind noise. Sana walang wind noise. Hindi mawawala yun kasi wala akong wind curtain. Ay, sorry, chin curtain. Kaya we will see kung ano mangyayari dito sa vlog na to ngayon, kung mahangin ba o hindi. Sana maganda rin yung sound. Kasi kung hindi, hanap na naman ng bagong sound recorder. Ang akin, sana okay yung sound. Gusto ko yung sports car, yung red. Sarap. 488 ata. Hindi. Basta Ferrari. With noise test, maintaining 100. Parang okay sana okay. Hindi, cut. Yan yun. Sana naririnig niyo yung testing yung sa mga motovloggers dyan na gusto ng Purple Panda. Yan, ito Euro ko ba? Siguro baka konting update yung part. Ika-cut lang ako ng part para marinig niya yung original sound. Pero kung pangit siya, I'll go for screen recorder. Oh shit. Natatempt ako. Chill ride kasama si AirPods. Oh shit. Ano nga bang yan? Aventador ata yun. Shit. Supercar Sunday. Welcome back guys. Testing natin ulit yung pass out naman tayo yung Purple Panda. Wait lang kasi may
traffic. Thank you guys for watching sana narinig nyo yung tawag doon, yung sound ng Purple Panda nang walang chin curtain. Diretso lang to, diretso GoPro Hero 4. Yun lang. Thank you guys, thank you so much. Like and subscribe for new contents. Thank you.